Kapag gantong hotel and restaurant, isa sa mga menu na, or isa sa mga dishes na hindi nawawala sa menu is Salisbury Steak. Salisbury is basically burger steak. Burger patty ito na may sauce. Nagawa tayo ng sarili kong version ng Salisbury Steak. So we have here our pork meat, ground ito. Season na natin to ng salt and yung ating ground beef. Then, season natin ulit ng more salt. Lagyan din natin ng herbs, dried oregano, and dried thyme. You actually have the option if you want to do a Salisbury steak na pure ground beef. Yung sa akin lang, kaya ko lang siya nilagyan ng ground pork para lang din mas madagdagan pa ng fat yung ating burger patty. Kasi minsan tendency kapag 100% na pure beef yung ginagamit natin, parang nagda-dry, tumitigas. Before we actually form yung ating patty, test muna tayo ng isang maliit. Pwede kayong mag-stock nito para anytime na yung mga chikiting ninyo gusto ng mabilis na pagkain, na punong-puno talaga ng protein. Try natin. For me, sakto na yung seasoning natin. And since meron tayong sauce na gagawin, it's always best na medyo on the slightly mas matabang ng kaunti yung ating mixture para lang din pag nalagyan natin ng sauce, hindi ganun kaalat yung magiging final output natin. Satisfied na ako dun sa ating seasoning. Let's go ahead and form yung ating mga balls, yung ating mga patties actually. Maganda pa dito, pag ikaw yung sariling gagawa ng patties mo, you can make them as big as you want, as thick as you want. So, kontrolado mo kumbaga yung portion. Okay. Of course, you want that sizzle. So after natin ma-sear yung kabilang side, may sikreto actually akong ginagawa when I'm cooking Salisbury steak. I'm not finishing the cooking process doon sa ating griller. What I'm going to do is prepare yung sauce kasi doon natin siya tatapusin. So we have our pan here. Lagyan lang natin ng generous amount of mantikilya. So we have our mushrooms. What goes well with mushrooms, onions. Quickly, tanggalin muna natin yung ating mga burger patties. Again, they're more or less mga 50% done. Ground pepper. So at this point, pareho na rin yung doneness ng ating second batch. More or less mga 50% done na ito. So we're just gonna turn off the fire while we wait na matapos yung ating sauce. So hindi natin totally kinakaramelize yung ating onions. Luto na yung ating mushrooms. Pakakapalan lang natin to. We're basically adding all-purpose flour. Lulutuin lang natin yung ating harina. Kasi yun yung para magiging thickener doon sa sauce na ginagawa natin. Let's just add in yung ating liquid. Yan. Kita ninyo,
nag-thicken agad yung ating sauce. Season natin ng soy sauce, also for color. Dagdagan pa natin ng mas marami pang paminta. Dagdagan din natin to ng thyme and dried oregano. Yung sauce natin, sakto na para sa akin. This is the time na i-finish na natin yung cooking ng ating mga burger steaks. Check lang natin, tusok natin mabilis. Sa gitna, sa baba, may maganda na siyang temperature na nakukuha. So basically, that tells us na goods na yung ating burger steak. Plate na tayo. Try. Kamusta naman, sir? Ma'am, pasado naman? Kahit hindi pa po siya tumatagal sa bibig mo, talagang nalalasahan mo yung mga ingredients na parang halo-halo po gano'n. Napakasarap po. Nice. Madali ako magsawa pagka masarsa. Pero dito yung sa sauce at saka sa beef, hindi siya nakakasawa eh. Hinaluan ko kasi ito ng pork. Eh, dapat May serve ko pork ng po siya. medium. Kasi pag burger, mas masarap pag medyo underdone eh. Oo. Tsaka sauce pa lang po talagang ulam na siya.